Annyeonghaseyo mga chinggu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea. At gusto ko lang po mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 47, Polite Forms. So ito po ay pinaka-review natin kung ano nga ba yung polite forms at casual forms sa Korean language. So sa sentence, sa Korean, pag may nakitang yo sa hulihan, yun ay polite form or magalang na pananalita. Kumbaga sa atin is po or opo. So halimbawa ng mga pangungusap. 여섯시에 도착할 거예요. 여섯시에 도착할 거예요. I will arrive at 6. Darating ako ng alas 6 or darating po ako ng alas 6. So, magalang. So, yosot is 6. Then, she is o'clock. Yosot, she, 6 o'clock. Then, time marker na at. Yosot, she, at 6 o'clock. Then, 도착할 거예요. I will arrive or will arrive. Future tense. 도착하다, to arrive. Tinanggal ang da, then itong ha, nilagyan ng real, then koyeyo, kaya naging future tense. 도착할 거예요. Will arrive or I will arrive. 6시에 도착할 거예요. I will arrive at 6 o'clock. So, kapag naman gagawin mo sa casual form or sasabihin mo sa mga kaibigan mo or sa mga nakakabata yung sentence na ito, tatanggalin natin yung yo. So, future tense, magiging 도착할 거야. Yung 도착하다, tinanggal ang da, then itong 도착하 nilagyan ng real, then 거야. 도착할 거야. Casual form or sa mga kaibigan or sa mas nakababata. 6시에 도착할 거야. I will arrive at 6 o'clock. 아침에 학교에 가요. 아침에 학교에 가요. I go to school in the morning. Pupunta ako sa paaralan sa umaga or pupunta po ako sa paaralan sa umaga. So, 아침 is morning, time marker na 아침에, in the morning. Then, 학교 is school, location marker na 학교에. To school, then 가요, go. So, kada, to go, tinanggal lang da. Basic form ng kada is ka, then yo, kayo, go. Then, kapag naman casual form or sa mga kaibigan or sa mas nakababata, tatanggalin nyo lang itong yo. Ka. 아침에 학교에 가. I go to school in the morning. 책을 많이 읽어요. 책을 많이 읽어요. Do you read many books? Nagbabasa ka po ba ng maraming aklat? So, check is books or book. Then, object marker na ul. 책을. Then, money is many. Then, 읽어요 is read. So, ikta, to read, tinanggal lang da, last vowel is I, may pachim or final consonant, kaya nilagyan ng o. Ilgo. Then yo. Ilgoyo. Read. 책을 많이 읽어요. Do you read many books? Then kapag naman sa casual form or sa mga nakakabata, tatanggalin nyo lang itong yo. 책을 많이 읽어. 책을 많이 읽어.
Do you read many books? So, ganun lang. Pag magalang, mayroong yo. Then, kapag casual form or sa mga kaibigan or sa mas nakakabata, tatanggalin nyo lang itong yo. Then, ito pa yung isang paraan ng mas magalang na pananalita. Itong sumnida or umnida. Pag yung verb ay may pachim or final consonant, tatanggalin ang da plus sumnida. Tulad nitong ikta. Tinanggal ang da plus sumnida. Iksumnida. I will read, I read. Then chupta. To be cold. Tinanggal ang da, may pachim or final consonant plus sumnida. Chupsumnida. It's cold. So, mas magalang na pananalita itong sumnida pag nagtatapos sa pachim, yung isang verb. Then, kapag naman walang pachim or final consonant, yung isang verb, or nagtatapos sa vowel, halimbawa itong hada, to do. Tinanggal ang da, lalagyan natin ng biyup. Then, nida. Hamnida. I will do or I do. Then, halimbawang kada, to go. Walang pachim or final consonant, nagtatapos sa vowel, tatanggalin natin ang da, lalagyan natin ng biyup. Then, nida. Kamnida. I will go or I go. So, sumnida or umnida or yo, nagtatapos sa yo, ay mga magagalang na pananalita sa Korean language. Then, kapag naman gagawin mong patanong sa paraan na mas magalang, itong ang sumnida or umnida, ending niya, kapag walang pachim or final consonant, yung vowel yung last niya, biyup, then nika. Halimbawang hada, to do, tinanggal ang da, nilagyan ng biyup, then nika. Hamnika. Will you do or do you do? So, magalang na pamamaraan ng pagtatanong. Halimbawang kada, to go. Tinanggal ang da plus biyup, then nika. Kamnika. Kamnika. Will you go or do you go? Then kapag naman may pachim or final consonant, yung verb, yung kanina, sumnida, pag nagtatanong naman, sumnika. So halimbawang ikta, to read, plus sumnika. Iksumnika. Will you read or do you read? Halimbawang chopta, to be cold. Tinanggal ang da, may pachim or final consonant, plus sumnika. Chupsumnika. Are you cold? So, ito yung magalang na pamamaraan na pagtatanong. So, example sentences. Achime hakyue kamnida. Achime hakyue kamnida. I go to school in the morning. So, achi morning, time marker na achime, in the morning. Then, hagkyo, school, location marker na hakyue. Then, kamnida, I go or go. So, achime hakyue kamnida. I go to school in the morning. Kegulmani iksumnika. Kegulmani iksumnika. Do you read many books? So, check books or book, object marker na ul, kegul, then mani is many, then iksumnika or do you read? Kegul mani iksumnika. Do you read many books?
So kapag naman gagawin mong yo form, ito 아침에 학교에 갑니다. 아침에 학교에 가요. I go to school in the morning. Then kapag casual form, sa mga ka-level mo or sa mas nakabata, 아침에 학교에 가. I go to school in the morning. So ganun lang po. 책을 많이 읽습니까? Kung yo form na patanong, 책을 많이 읽어요. 책을 많이 읽어요. Do you read many books? Then kapag naman casual form na patanong sa mas nakakabata or sa ka-level, tatanggalin nyo lang itong yo. 책을 많이 읽어. 책을 많이 읽어. Do you read many books? So ganun lang po sa casual form at sa polite forms. So sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, basic form conjugation rules for regular verbs. So please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago pong upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chingu na nagsaself-study ng Korean language. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat.